Yun, magandang hapon mga kaparmambok. So, ngayon, hapong ito mga kaparmers, itry natin na magtanim ng ganito mga kaparmers. Oh. Ayan. Ayan mga kaparmers. Try natin dito sa aming bukid kasi dito sa amin talaga kaparmers, hindi pa kami nakapag-tanim ng ganito. Nabuto mga kaparmers kasi walang mabibili dito sa amin na buto mga kaparmers ng sibuyas. Bombay mga kaparmers, sibuyas Bombay. Red, no? Yun red, no? Sibuyas. So ngayon mga kaparmers, pag-isipan ko na mag-order ako sa Shopee mga kaparmers. So dito na dumating na 4 na piraso. I-try ko mga kaparmers kasi dito sa amin wala talaga ito mga kaparmers. Hindi kami pag-try ng ganito. Hindi kami marunong magtanim ng ganito mga kaparmers. Dati mga kaparmers sa Budok, nagtanim ako ng ganito rin, red, yun pulang sibuyas mga kaparmers. Ay yung binibili na doon sa palengke mga kaparmers. Yun ang pinapatubo ko kaparmers, hindi buto. So ngayon mga kaparmers, first time ko ito buto. So i-try. Nag-cultivate ako ng konti dito kasi patubuin. I-try ko kaparmers kung tutubo siya, no? So natural mga kaparmers. Hindi ako nagdagdag ng mga organic fertilizer, no? Yung lupa lang talaga na nandito, kung anong mayroon sa lupang ito na pwede ba siya tutubo. So i-try ko mga kaparmers. So itanim natin mga kaparmers. So, and okay, sana mga kaparmers mag-click ito mga kaparmers kasi hindi pa namin naranasan na magtanim dito sa amin ng ganito. Kasi talaga yung expert dito sa amin na abaka talaga yung sa amin. Pero ito, try ko lang mga kaparmers kung tutubo siya mga kaparmers. Sana tutubo ito mga kaparmers para alternate sa aming abaka mga bundok. At ang kagandahan dito mga kaparmers, sabi-sabi ng mga eksperto ay madali lang ito mga kaparmers. Pinakamatagal na yung siguro 120 days mga kaparmers dito na pwede na harvestin mga kaparmers. So tingtagal ang mga kaparmers. So siguro yung style ko sa pagtanim mga kaparmers parang sa Africa mga kaparmers. Pagtatanim na ito kasi nakita ko yun ang ginayaw mga kapasundok. Takip natin mga kaparmers, abo mga kaparmers. Ano tama tag-ulan. Kasi dito ang problema talaga namin mga kaparmers kabundok, pag magtanim kami ng mga utuhan namin na magtanim ng gulay ay talagang malayo yung tubig mga kaparmers. So try lang natin ito kung anong lalabasan ito mga kaparmers. Mamaya mga kabudok, pag lumalabas na ito tutubo na, no? Dito lang din sa tabi-tabi mga kaparmers. Dito ko lang ipat mga kaparmers.
Yan. Sana mga farmers. Tutubo ito. Kaya lang ito. Kung pwede ba itong ginagawa natin. So nag-upisa tayo mga farmers sa bundok sa pinaka baba ng mga pamamaraan mga farmers. Baka sakali lang. So kung ma-failure mga farmers sa bundok, ulitin na naman natin. Bili na naman tayo sa Shopee mga farmers. Para pagtanim. Pero isang bisis mga farmers, nakapagtanim na ako doon sa yung buo na talaga mga farmers. Pwede siya tanim. So dito sa amin walang binibinta mga produkto na buto. Ito. Wala kang mabili mga produkto ha. Talagang nag-order sa Shopee. No? So yan mga produkto, maraming salamat. Sana tutubo ito sa kasama sa mga panalangin nyo mga produkto. Okay, thank you.